I woke up like this. Char. So, good morning guys. We are here at, well, malapit na tayo sa Tagaytay. And we just dropped here at Alphamart. And ang kulit nung kasama ko. Papa-cute. Feeling gusto lumabas. And we're just on our way to Tagaytay to have like a November, ano ba na to? Halloween vacation. So, good morning guys! So, dito tayo sa Tagaytay ngayon at merong pong bagyo ngayon. It's November 1. We are here in Tagaytay. Kung naririnig nyo po yun, yung po yung rolly. Tama ba? Rolly. So, habang may rolly, nagugupit po sila. Jessie Salon. May pangalan pang Globesco yung t-shirt. Globesco Salon. So, this is my mother. And my father is cutting the hair of my mother. Did you know that my father is a, ano ba tawag nun? Graduate po ng Wella Salon? Wella Academy ba? Ano po ba yun? Wella Academy noong panahon na yun. Kasi dati, si mother may Esperanza Salon. So, siya po yung may-ari ng salon na yun. Tapos si tata yung head stylist. Tapos, ang mga clients ni tatay, mga mga matrona. So, mga hinahanap. Nandiyan ba si Jess? Papamassage ako. Walang massage? Wala pang massage. Haircut lang. Meron din massage. May mga hot oil, gano'n. Okay. Malaki naman ang tip sa'yo. Anong tip sa'yo? Ano, beso? Kiss. Oh my gosh. May kiss sa matrona. So, ayan. Ito, Sarah, ang lakas. Grabe po. Ito po yung store malakas, oh. So, ayan. Pinapakita natin ngayon kung paano siya mag-cut. I-criticize nyo po. Ang tagal. Hindi, Kumpisa ko pala ang tagal. Tsaka nanay, mahirap ang bob kaya. Yan ang pinakamahirap na cut. Nagupitan na nga ako once. Tagal mo sa namili mo. Oo nga Wala naman. nang ginugupit ito. May typhoon ng Rolly. Grabe, oh. Nabawasan Yung ba? typhoon. Parang konti lang nabawasan. Bawasan ko pa. One eternity later. So this is the final product. Okay ba, ano? Yeah, very nice yung likod. Very nice. Kunan mo para makita. Makahawak. Prove! Yes. Thank you. Tingnan natin yung reaction mo. Ito yung... Ay, maganda na ako. Ay, okay, no? Yeah. Very nice. Approve. Happy siya ako. Kasi approve. Hindi ko yan. Ito. Yeah. Tignan mo naman. Oh. Yung likod niya, i-record natin para forward ka pong konti para yun. Saan yata ako? Since magpapakulay din si mother, sa akin naman yun. Bigyan natin ng L'Oreal Excellence Cream.
So, ito yung step 1. Tapos, step 2. This is the shampoo. Then, step 3, which is the hair mask. So, ayan silang kumpleto. Nasa isang box siya. And we'll be using these things para siya makalaya. Magkano, Tats? 300. Ano sa'yo mo, nanay? Ang cheap. Cheap daw! Bewa, Bagyo, Bagyo. Oh, ilinit pa. Samahan mo ng kuko. Ang juicy naman ni Clay. May extra tip pa yun. Oo. Mas malaki tip mo sa kuko. Okay. Ay, ito palagay mo na dyan. So, ito yung step 1. I-mix natin with step 1B. So, this is mahogany copper. And, you will help me, Yung mother. mahogany yung bird cage. Ako po. Yung bird cage, mahogany. Yes. Tapos, kakat natin. Parang colby. Colby. Ito ba yung nasa back? Yeah. Huwag mo lahat yung makasin mo mahogany. O, dikit mo lang yung bote. Ubusin mo yan? Yeah. Kasama yung bote? Okay, hindi. Bote na lang ikit mo. Hindi kasama sa box ang bote? Yeah. Ako, dito ko lang, no? Kompleto, meron kang ng hair mask doon. Meron na rin siyang shampoo na gagamitin. Ha? 500 ata yung L'Oreal or 400. Basta Pesos. maganda yung iba. Ngayon naman, yung father ko ang kukulayan natin. So, ngayon meron ka ng hot chocolate nuts. Hindi mo na binigyan si nanay daw. Dito pa ako, umaga ng yan. Si surgery na kita. Sa surgery na kita. Surgery Ulit time. nga ako. Yes! Hindi na ako waga dito araw ng loto. Lumba-lumba. Balumba. Okay, 30 minutes to go. Yun yung So now we're gonna set up the nails, nail extension. My mom wants to have these kinds of extensions, so she wants to have like like these. So we're gonna do that, and we're gonna set it here. So we're gonna clean this up. In the harsh light of reality, enough is enough. With, movies, tapos nail With the marriage things. on ice, Wala ka na this kailangan cold Oh, my nails Ay, di isa pa. lang istorya nito. Magkahanga sa kahit ako sa akin din. Ay, ang ganda! Bagay! Ang ganda! Umikot ka nga po. Oo, mas bagay! May puti pa ako. Okay, kasi gumalaw ka siguro. Ano ko pala? Dito. Mahal, ang ganda! Pero maganda. Sasabihin ko naman sa'yo, mukha ka bakla. Ang ganda kaysa yung black. The medical examiner I told you, pag black, tatanda siya. $150,000 Ano may san? Saan second natin yan attack dito? Malagay mo na lang sa kama ko, ako na bahala. during an autopsy.
A few moments later. Okay guys, so medyo madilim ngayon because brown out na po dito sa Tagaytay. So, ayun na po yung sa amin. na gumawa ng mga hakbang Ayan. para po Wala na sa kaming lugar na dadaanan ni wala na kami electricity po dito. Kamusta na po Kaya ang ating mga after nung nails ni mother, biglang nag-brown out. So, wala na. Said a while ago, So, nag kami ng news para sa storm. landfall this Puro morning candles na in kami. Bato, Catanduanes. At around 5 o'clock in 2 hours later sa TV Albay na naman sa Panama. Ngayon ay nandun na siya sa Southern Luzon. So, good evening guys, and it's around 9 p.m. and I'm here back at my apartment. So, as you can see in the video, nawala ng kuryente sa Tagaytay. It took me a long time to sleep because for me, I need a fan. Kailangan ng electric fan bago matulog. Sorry, my background sucks. So, kailangan ko mag-electric fan bago matulog. And since ang electricity went on around 2 or 3 a.m., I think, if I'm not mistaken. So, dun lang ako nakatulog. And hindi na ako mag-video kasi pagka-wake up ko namin agad, we had to pack our things and just head home. But actually, we ate some Shanghai noodles, and after Shanghai noodles I got back here in my apartment, clean some of the things that I left, and yeah, I'm gonna be sleeping in a I watched Crazy Rich Asians. I ordered Jollibee kasi tatamad na ako magluto, and while eating I watched Crazy Rich Asians. So good, I cried. So parang naiiyak ako, like, you gotta be strong woman. So ayun lang, tuwa ako. So, yeah, I think that's gonna be for this, I don't know, for this vlog or for this video, and probably gonna be vlogging for the rest of the week or this coming weekend, because I'm gonna be going back to Tagaytay because it's my mom's birthday, and we're gonna celebrate in Tagaytay, and after that we're gonna celebrate in Tondo with some of my cousins and some relatives. So yeah, hope you see you guys.